So, what's up mga kabalen? Joby Obers po ng Kabalen Hoops TV. Grabing performance itong si CJ Ganya sa back-to-back win ng Pampanga Giant Lanterns. Siyempre, congratulations sa buong Pampanga G Lanterns, lalo na kila Boss Delta at Boss AG Gonzalez, mga idol. Grabing performance. So, siyempre, hindi naman yung score ng ganun na karami, punto si CJ Ganya. Pero mga kabalen, naglaro siya. Yung minutong binigay sa kanya, hindi niya sinayang, mga kabalen. No? Nagpakita ng ilang highlights, siyempre, number 1 yung Slama Jama. So ito yung number 1 na dahilan kung bakit wala si CJ Ganya sa Mavs Phenomenal o sa Pino Gang. Kasi nga, ito yung karera niya ngayon. So naglalaro siya sa NBL at PSL. Well, ako na-surprise din ako kasi sa linabas na lineup ng Pampanga G Lanterns, wala namang CJ Ganya na nakalista. So kahapon, naglaro siya versus Quezon sa PSL. Grabing performance. So congratulations CJ Ganya at sa buong team ng Pampanga G Lanterns. Grabing effort. So siguro maraming nakulangan kasi. So paglalaro ni CJ Ganya, marami ang nakulangan sa laro niya sa Mavs Phenomenal. So ano ba to? May mga comment sabi nila baka ganyan lang talaga yung laro niya. Yung iba naman sabi nila, siguro nagtitimpi pa. So hindi niya pinapakita talaga o nahihiya siya. So ganyan kasi si CJ Ganya, mga idol. Sa ano siya So ilang beses ko na siyang napanood sa Money Game. Okay naman siya pero hindi ganun ka ano ba tawag dito? Hindi siya ganun ka versatile o hindi siya ganun na kaangas, kalupit pagdating sa mga Money Game o papawis lang. Pero pag naglaro siya na merong referees, pag paliga talaga, lalo na yung siyempre laro sa NBL, ilang beses na siya nag best player doon at tapos ngayon sa Pampanga Giant Lanterns naman. Grabe naman CJ Ganya. So yun, supportan natin yung mga kabalen natin at pagsak may pa kabalen. So ito, panoorin natin yung video. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. Grabing CJ Ganya. God bless sa'yo, idol. Let's go. Kabalen! Ngayon, the one who stood out from the rest is CJ Ganya from the Pampanga G Lanterns with 9 points and 2 rebounds. First of all, congratulations. Napakaganda ng binigay mong performance. And sabi nga ni Gov Dennis Pineda, super satisfied siya sa naging performance mo and lumabas daw yung alam niyang laro mo, lalo na sa depensa. Kamusta ka naman? Ano ba sa tingin mo ang naging susi? Bakit napakaganda ng naipakita mo ngayon dito sa court? Siguro naging susi sa akin. Kaya wala ako kahapon. Bagong kasal ako. Kaya doon ko kinuha yung lakas ko ngayon. And sabi kasi ni boss na ayusin mo yung laro mo. And may tiwala ako sa'yo. Kaya ganun din binigay ko yung best ko para makatulong sa team. Lalo na wala si Concepcion. Kaya yun, doon ko kinuha yung momentum para makatulong sa team namin. Okay, ano pa ba ang maaasahan namin sa isang CJ Ganya na naglalaro para sa Pampanga G Lanterns? Manood na lang sila. Pagbubutihin ko na lang sa next game namin. Yun na lang. Okay, once again, congratulations on your win. And to congratulate you on your performance, you have a Windsor shirt and a Windsor voucher code. Before we all end, meron ka bang mga gustong batiin at pasalamatan para sa iyong laro? Yun, unang-una, nagpapasalamat ako kay Lord. And pangalawa, kay Governor Dennis Delta Pineda. At kay Congressman Don Gonzales, kay Boss AG Gonzales. At sa asawa ko na si Angela, sa Family Ganya, sa Laksamana Family, and DTC College, yung mga SK na tropa ko. Yun. And Happy New Year po sa lahat. Once again, that was our super player of the game, CJ Ganya. And congratulations to Pampanga G Lanterns for getting that back-to-back win. Of course, I want to greet you guys happy holidays and a happy new year to everyone. May you have a bountiful and a fruitful year ahead of you. Now, let's turn it back to our panel, Coach Pantoy Nino. Kabalen! Oops!